Okay guys, kami naman problema dahil sobrang baha sa mga namin. Pero wala makakapigil sa amin sa baler. Ano, lakad? Lakad. Okay, wala talaga guys. Mission failed pa rin. Sobrang baha. Oy! Ano ba? Wala, napaihi eh. Ano ba yung mutok mo, pare? Pare, parang natawag grasa eh. Ayan. Okay guys, we found the way. Pero sobrang sobrang baha. But we don't care. Let's do this. Hindi, nakatawid nga yung mga tropa natin eh. Okay guys, saka palara na. Pag hindi ko na post tong video na to, pero na. Hindi namin makita yun. Takina soap. Ah! Success! Success guys, success! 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 Nakita na namin mga tropa namin! Success! Saan tayo? Success! Success! Kaya paglulusang nakahubad, babalik ako doon! Jake! Jake! Ayos ka pa dyan? Alright, kanta na! Okay guys, nagpas na kami sa mga obstacles. Susunod nyo makikita yung baler na. 3, 2, 1. Ayan, nagagalit na si Bad Dog. So basically, ang kailangan niya nang gawin is kunin yung mga buto nang hindi nagagalit si Bad Dog. Dahil pag yan ay nagalit, ay anong mga yan? Boss, ayan boss. Ano ba bestseller dito, pare? Yun nga lang po, rice. Rice lang po. Tsaka, hiniling na ano, grab. Ano? Ano na ako mamorde? Oh, JT ka eh. Kakain na tayo. At dumayo kami ng baler para kumain ng tapa. Sabi kasi nila, masarap na matapa dito. Okay guys. Tingnan natin ng tapa. Look at the texture. At itlog. Saka kanin. Taste test. The best tapa of Balera. Lasang tapa. Okay guys, so bago kami maligo, kami ay magpapapawis muna saglit. You are the one, you are the last, you are my size, when everything's not alright. You wake me up, you turn on the lights, you wake me up, you get me through the night.
naman. Hindi na kami makapaghintay. Pangalawang balik na namin dito. Kung makita mo. Malapit na. Ayan na sila. Ito na pala yung bago naming work. Kami na yung magluluto. Joke lang. Sila tatay po talaga yung nagluluto. Mag-balance ka rin. Oh, little big shot. Balance. Sayaw pare. Ayun! Aba, teka. Aba. Oh. Ayun. Mamaya yan. Ayan. Hindi papatalo si paring Ranjano. Oh. Thank you, Tay. Alright. Take 2 ng tapa. Tapa ulit. Ispasin tapis mga kumakain. Kami lokal na dito kaya nakahubad kami. Let's eat again. Best tapa of Baler. Pampasarap sa ating tapa. Palagyan natin na paminta, ketchup, at toyo. Alright. Tapa, itlog. Look at that. Oh my God. Okay, guys. Okay, Jordan, can you say hi to everyone? Hi! Ang pamangkin ni Carla Estrada. Yes, kapatid niya.